Hello guys! Magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at narito ulit tayo sa pinaka-latest update. Ito ang weather analysis ngayong araw po ng Biyernes hanggang Lunes, September 8 to 11, 2023. Ito po ang ating weekend edition ng ating Tagalog version brought to you by Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabi Bordado ng 3rd District of Camarines Sur. Bago tayo mag-umpisa ng ating update, gusto ko ulit i-invite ang mga LGUs all over the Philippine Islands, yung mga interested na magkaroon ng sarili nilang Resilience Suite o yung Climate Action Center para maging handa po tayo sa anumang sakuna. So kasama dito ang earthquakes, ang mga iba-ibang weather systems, pati ang bagyo, kasama po dito. At meron silang Resilience Suite, Sustainability Suite, Mobile CAC at Physical Impact Risk Assessment na kailangan na masyado ito sa ating local government units. At mga iba pang kumpanya na gustong magkaroon ng availment nitong mga produkto ng komunidad, mag-visit lang po tayo sa komunidad at kontakin ninyo si Aaron Cabasal ng komunidad. Ito po yung email address nila. Okay, aaron.cabasal@comunidad.co. At ang contact number niya ay 0976-163-7245. And kung interested kayo, mag-fill up ng kanilang Google form, punta lang po kayo sa typhoon2000.ph, yung pinakaunang banner na lumabas, at i-click lamang po ninyo at i-forward kayo dito sa Google form nila. And then once na ma-fill up po ninyo itong form nila ay submit ninyo, and then Aaron will contact you. Okay, kontakin po kayo ni Aaron at he will discuss further kung anong mga kailangan kung interested po kayo. Okay, so malaking tulong po itong Komunidad Climate Action Center, lalo na ngayon may climate change, so kailangan po natin laging handa, laging resilient pag may mga weather systems, aside from typhoons, yung mga iba-iba pang weather systems, at nakakatulong po itong Komunidad Climate Action Center. At tingnan natin na yun ang pinaka-latest GovSat. Ito po ay sa ngayong araw na ito ng Biyernes hanggang bukas sa Sabado. All clear naman po sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Meron lang tayong mahinang southwest monsoon. Nagbibigay pa rin dito ng medyo mahangin na panahon. May mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Dito po sa may coastal waters po ng Ilocos Provinces. Kasama po ang Batanes, Pabuing Group of Islands. Ito po in-enhance ng isang mahinang low pressure area sa may southern China, na kung saan nakakabit ang isang aktibong monsoon trough dito sa bahagi na ito ng Guangdong Province hanggang dito sa may Taiwan. At nakakonect po yan sa bagyong si Yunhyong na inaasahan po magla-landfall po bukas dito po sa may bahagi po ng southern Honshu, just west of Tokyo. Ito po yung bagyong si Ineng dati dito sa Pilipinas. So, ito na po ang kanyang huling pagtahak. Okay? Baka bukas malusaw na po ito. Actually, wala na po siya halos na kaulapan. Medyo nadi-displaced po siya northward dahil po sa upper level winds. At medyo kawawa lang po ng mga kababayan natin dito, dito sa may area po ng southern China, sa may Guangdong Province. Grabe po ang mga ulan dito at nagkakaroon na po dito ng mga pagbabaha dito po sa area po ng Hong Kong at Guangdong Province dahil po halos hindi kumikilos itong shallow LPA. Most likely ito po yung natitirang kaulapan ng bagyong si yung dating bagyong si Hana at medyo namuulit, although it looks like ibang weather system po ito. Sa ating bansa ay most likely more afternoon or evening thunderstorms ang inaasahan mula sa Luzon, Visayas, Mimaropa at Mindanao. Wala na po tayong inaasahan na bagyo na inaasahan mamuo sa loob ng 5 hanggang 10 araw. At meron lang po tayo dito sa labas ng Philippine Area of Responsibility isang LPA na si 90W
nasa west of Guam. Halos hindi po ito kumikilos at mababa po ang chance po ito na maging ganap na bagyo. Yung kanyang trough ay magbibigay po rin ng mga thunderstorms dito po sa Yap at Palau sa may Western Micronesia at dito rin sa may katimukan bahagi po ng dagat Pilipinas. So itong LPA na ito ay hindi po ito magiging bagyo at mananatiling LPA hanggang ito po ay tatahak patungang norte hanggang magsanib sa isang weather system na posibleng mamuo na yung darating pong linggo. Okay? So, yan po ang latest sa ating GovSat. By the way, dito sa Pilipinas, kapag may mga thunderstorms, mag-ingat po sa mga kidlat, mga pagbabaha, kapag malalakas po ang thunderstorms o ulan, dala na itong mga localized thunderstorms. At yan po ang ating latest sa ating GovSat. Ito po yung fast animation. Okay, at nakikita po natin dito itong si LPA-90W na medyo disorganized pa as of this time at inaasahan pong patuloy na magiging disorganized po siya at halos walang development dahil po unfavorable na yon yung upper level winds. So, it will inhibit more tropical cyclone formation. At ito naman po ay manatiling mahinang LPA, halos di kumikilos sa may Guangdong Province. At yung bagyong si Yunyong ay mukhang pawala na yung kanyang kaulapan. At sa ating zoom in satellite animation mula sa windy.com, ito po yung satellite animation ngayong gabi, ay nakita po natin mga localized thunderstorms ay patuloy na nagakampa po dito sa may northern at Central Luzon. Kaya din po sa may Mindoro, although nalusaw na siya, may mga kaulapan din ang mga thunderstorms na mumuo dito sa may Visayas at Mindanao at maliit na areas po ng Kabikulan. At ito po yung trough mula sa LPA-90W at medyo nagbibigay rin mga thunderstorms sa bisinidad ng Yap at Palau. At sa ating Asian Agency's tracks, ng bagyong si Yunyong ay inaasahan po itong maglalandfall. Pinapakita lahat ay maglalandfall po dito sa may southern Honshu at patungo po ito sa may bahagi po dito ng Japan. At sa ating wind at pressure forecast sa loob ng 3 araw hanggang Lunes, itong si LPA-90W ay patuloy pa rin mahina hanggang bukas, Sabado, dyan lang siya, northwest of Guam na, medyo market na siya at tahimik po sa ating bansa. At sa linggo ng hapon, meron pong panibagong LPA na mag-form southeast o south-southeast of Okinawa at mukhang magkakaroon ng interaction dito kay 90W habang ito ay kumikilos patungo pong northeast at medyo wala pong development na nangyari. At sa Lunes ng hapon ay mukhang magsasanib po itong dalawang LPA at wala pa rin further development na mangyayari dahil po napaka-unfavorable ang upper level winds dito po sa bahagi po ng Philippine Sea at sa Western Pacific Ocean. At yung ating rainfall accumulation for the next 3 days hanggang linggo or Lunes ay nasaan pa rin ang mga localized thunderstorms sa Hilagang Luzon, ibang parte po ng Mindoro at Palawan, Central at Western Visayas, maliit na areas po ng Eastern Visayas at iba't ibang bahagi po ng Mindanao ay mas punong-puno po ang mga localized thunderstorms po dito sa Bicol at gitnang Luzon kasama po Metro Manila at Southern Tagalog provinces ay manatiling tahimik except po sa mga maliliit na mga localized thunderstorms sa hapon ng gabi hanggang sa Lunes ng hapon. Okay, so yan po ating pinaka-latest update na yung weekend ng September 8 to 10 or 11 at muli tayong babalik na yung Lunes para ibigay sa inyo yung pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag Weathervisor. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.